Kalame! A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nas nga nagdaho nga makaaling kawas kalisud. Ano guys, kwanta mo sa mo ang newly purchased house and lot. Kani nga dora mo pa ni siyang order di ka Spain. Amor lagi siya gikuan drink. Nais ka siya yellow ba? Kani ra siya nga pa sa tibok balay diri mo ni siya door nga color yellow. Mo. Kani na may kamera. Stay take na. Gusto ka pwede ka rin mag-TikTok. Gusto ka na TikTok, play running mo na. At the same time, doorbell na siya. Oh, nice. Yan, tara, sulit ta guys. Block na niya ito. Tubog. Atek. Social gyamong convince. Kan, ana-ana ka ba? Pinuting dut. Sulod ayun. Balik, di mo, ari mas ongkot. Oh, wala na siya guys. Kani siya guys, kani pong kuwan. Ako kuwan, ako gigaykin mo ni mo niya. Kani mga quotes, no? Na. Dayon, sa wala nakabalo, akong lulo sa una vlog airport, kandi ang ginagamit nga pag-vlog. Oh? Ano yung gamit vlog zone na? Dayon, nami kon guys, nami piano, pag maboard ganit ko, din ako, muna ko. Anak ko? Ako katang, all my life, without, mas tabi ko na organ po. Uy, bros kay Sabat eh. Dayan, wani mo bathroom di. Naragdulong sa salaw. Salaw dira? Oh, kayon ka. Dari kalibang na dari. Gusto libo ka magpagwapo. Oh, Mario. Mundi ra. Gusto ka bitak na. Yo, Yubo. Teka, bayad doon. It's a front row bitaw to. Ako tong ito'y para medyo katawa ta ba? No? Lid. Ano mo sa mong living room? Muna mong living room, guys. Pag mag-karaoke ka na, karaoke. What? Wow. Dayon. Oh, tanaw ba guys ha? Hawa. Pike na guys. Di ko lingkod nga dali guys kay. Agad na. Nang gusto ka no, pa-chill lang. Mana ka dali, pa-chill ka, kapit ka sa work, and everything no. That nice kino. Uman, hadto na tayo sa mga padulong na skitchip. Bagora mi ng breakfast. Dali sa kitchen, I made chicken from Louisiana kitchen. Popeyes. Kami cinnamon roll. Then dali. Siyempre, paborito ko na ito ng kape. Wow! Paborito ko na ito ng kape natay. Coffee maker. Dali, social ka na guys. Di na basta-basta. Dali ko tigluto. Andot yun ang oven. Napay turkey. Kalabira na turkey. Ang microwave. Chuy ka na. Wow! Dali, kani. Door na ipadulong Narnia. Gusto ka ba tugnaran niya? Oh. Konde. Konde. Tunana rin mo nga, Sidi. Kani mo ang 2-door na fridge. Wow! Diya. Wala pa kami nang umpara kay bago man niya umbalay. Ang umpara mi pagka nanay kwarta. Ako ni siya, mailat ka ni guys, mura guba, pero dili siya guba. Chuy ka no. Trimi, kani akong pinakapaborito nga spot
Alam mo ang gaming room. Entertainment room. Gusto ka mo dula? Gusto ka mo play? Like, tanaw ka video sa inyong mag. Meron na dula mga kitulin ba eh. Tanawad. There ka bro. Tanawad kung saan na ang ilang ka bro. John, people. Ta. Mana mo na sa to ang mga entertainment room dito sa backyard. Sali mo sa backyard guys. Dito sa bro. Diba, o nami mga party-party. O nami mga party-party. Diba, may nga mag-order ka ba? Mag-drinks ka. Nakakagawa. Sir, say ato sir. O fire extinguisher or what? One shot. Diba? Ati ka. Ang kuhan? Wala yung paborito na gusto ko magsuba-suba mo. Diya, ulog itoyo mo rin. Nice kang suba-suba ba? Dapat second floor. Oh. Gusto ko gawin naman na. Parpet diri ka. Wow! No? Should we call you? Magkalayo na siya dira. Ngayon, click a list. The story ay mo ka na mga dukad-loop na yun. No ba? Order. Oh. No. Nice ka you. Na yun, ang pinaka-paborito na akong spot yun. Pabalo ka ng every morning ka ng ang lamig ay kape-kape. Ano rin ka? Ano rin ka? Nako ba? Kape. Ano rin ka oh? Kalame! Mo? Sunod, ararin ka pa video. Lamig na ka i-dive of kuhan. Marilas ka sa gusto ang jacuzzi. Arahod jacuzzi guys. Kainit ko yun. Init pa sa iyong gugma. Napay bula-bula. Pamasa sa likod. Ano ang ingon? Oh. So, diba? Palipat ka sa natin. Tugnaw ka guys. Balik sa natin. Aha. Dayon. Shoutout sa kusong cameraman. Kabanggiita ng mga cameraman. Hey! Bye! Daddy! Oh God!